Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin Diyos Sama, na sa amin ay nagmamahal. Kami ay lumakad sa kasalanan sa pamamagitan ng paglayo sa iyo, Panginoong Diyos. At sinunod namin ang pagnanasa ng aming laman at nabuhay sa walang kabuluhang mga bagay sa sanlibutan. Nakatadhana po kaming tumanggap ng iyong puot at kahatulan, Panginoong Diyos, at nang walang hanggang pagkawasak, sapagkat naging kaaway po kami, Panginoong Diyos, dahil sa aming mga masasamang gawa. Ngunit ang Panginoong Isus ang tumanggap ng sumpa at kahatulan na dapat naming tanggapin sa pumagitan ng kanyang dakilang pag-ibig na nagmahal sa amin. Hinugasan niya ang aming mga kasalanan magpakailanman sa pumagitan ng mahalagang dugo na dumanak sa kanya sa halip namin. At hindi na po kami tatanggap pa ng sumpa at kahatulan at ginawa mo po kaming iyong mga anak Panginoong Diyos sa pumagitan ng pagliligtas sa amin kahit wala po kaming anumang ginagawa. Kaya Pinapasalamatan, pinupuri at niluluwalhati ka po namin, Amang Diyos, dahil sa lahat ng iyong biyaya na nagbigay po sa amin ng maluwalhating pag-asa na makapasok sa iyong walang hanggang kaharian, Panginoong Diyos. Nagpapasalamat po kami sa oras na ito dahil kami na naligtas sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoong Isus ay nagtitipo ng sama-sama sa iyong harapan, Panginoon, Nagpupuri dahil sa iyong dakilang biyaya at pag-ibig, Panginoon, nag-aaral ng iyong salita at nagkakaroon ng fellowship. Naniniwala po kami na kasama ka po namin, Panginoong Diyos, sa oras na ito. Pakiusap, ingatan mo po ang bawat isa sa amin at hawakan mo po kami ng iyong mahabaging mga kamay, Panginoong Diyos. Pakiusap din po, punuin mo po kami upang dumaloy sa amin ang masaganang biyaya, katotohanan at buhay. Samahan mo po at ibigay sa amin ang kinakailangang salita at sapat na biyaya sa bawat tahanan, sa mga hindi makakapunta sa church at nakikinig lamang sa salita online dahil sa COVID. Ang mga iglesia sa aming bansa at ang maraming mga iglesia sa buong mundo, iniingatan po nila ang kanilang pananampalataya at nangangaral ng Ibanghelyo sa mahihirap na sitwasyon. Pakiusap, hawakan mo po sila sa pamamagitan ng iyong biyaya at salita, Panginoon. Tulungan mo po na maipangaral po nila ang Ibanghelyo ng Panginoon sa pamamagitan ng iyong biyaya at kapangyarihan, Panginoong Diyos, upang walang sino man ang matisod sa anumang sitwasyon at paghihirap na darating. Sa Panginoon na nag-aalis ng aming kahinaan at nag-iingat sa amin, pakiusap, hawakan mo po kami sa pamamagitan ng iyong mahabaging mga kamay upang walang sino man ang matisod sa amin. Pakiusap din po pananggalikin mo po ang mga may sakit at bigyan ng sapat na biyaya ang mga mahihina. At sa oras na ito, pakiusap ituro mo po ang salita na nais mong ihayag sa amin, Panginoong Diyos, na ayon sa panahon at kung ano ang dapat naming gawin. Pakiusap, gawin mo pong bago, banal at ganap ang aming puso at puhay, araw-araw sa pamamagitan ng iyong salita, Panginoong Diyos. Baguhin mo po kami upang makatayo po kaming walang kahiyan sa harapan ng kaluwalhatian ng Panginoon na malapit ng muling dumating. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Galatia chapter 5. Galatia chapter 5 verse 22 hanggang verse 26. Basahin po natin ang sabay-sabay. Subalit ang bunga ng spirito ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay walang kautosan at ipinako sa krus ng mga nakay Kristo susang ang laman na kasama ang masasamang pagnanasa at mga kahalayan nito. Kung tayo nabubuhay sa pamamagitan ng Spirito, lumakad din tayo sa patnubay ng Spirito. Huwag tayong maging palalo na ginagalit ang isa't isa at naiinggit sa isa't isa. Pinag-aaralan po natin ang... Efeso chapter 5 verse 18 na may pamagat na mapuno kayo ng Espiritu Santo tuwing linggo ng umaga. Madali po tayong naligtas pero ang ating puso at buhay ay hindi agad nagbago pagkatapos po nating maligtas. Kaya kinakailangan ng panahon upang magbago sa pumamagitan ng patuloy na biyahe ng Diyos, ng salita at ng tulong ng Espiritu Santo hanggang sa makatayo tayo sa harapan ng Panginoon. Kaya kailangan nating maging banal, gaya po ng kabanalan ng Diyos na may higit pang katangian ni Kristo. Maari tayong magbago gaya sa isang nararapat, na makapasok sa kaluwalhati ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod at pamumuhay ayon sa pamumuno ng Espiritu Santo sa ating pong buong buhay. Kaya nga hindi tayo dapat masayahan lang sa kaligtasan. Kailangan na masuri natin ang ating mga sarili kung tunay ba tayong ligtas o hindi. Kung tunay ba na anak tayo ng Diyos? kung naging krisyano na ba talaga tayo o hindi. Kung makakapasok ba tayo sa kaharian ng Diyos na inihanda niya o di kaya hindi. Ang ating kaligtasan ay dapat po na mapatutuhanan sa ating buhay kahit na mahalaga rin kung ano ang petsa at oras na naligtas tayo. Sa Matthew chapter 7 verse 16, sabi makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Sinabi ng Panginoong Yesus sa Matthew chapter 7, sabi niya, Makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Kung ang isang tao ay naligtas o hindi, kung mabuting puno o masamang puno, dapat makita po yan. Mapatunayan, tumutukoy ang bunga sa kung ano ang naibubunga sa buhay ng isang krisyano. Kaya kailangan nating malaman kung anong katibayan ang dapat na nasa atin bilang isang naligtas. Huwag lang nating sabihin na makakapasok tayo sa langit sa pamamagitan ng patutuo na nakatanggap tayo ng kaligtasan. Dapat mahayag ito sa ating ginagawa. Sa Santiago chapter 2 verse 18, subalit may nagsabi, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako ay mayroong mga gawa ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang mga gawa at ipapakita ko sa pamamagitan ng aking mga gawa ang aking pananampalataya. Hindi nakikita ang pananampalataya na isa sa katuparan ito sa puso ng bawat tao. Ang Diyos at ang ating sarili ang nakakaalam kung naligtas tayo o hindi. Pero dapat na maihayag ito sa pamamagitan ng mga gawa at nakikita dapat ng ibang tao sa pumamagitan ng pagbabago ng ating puso't buhay. Paano nyo maipapakita ang pananampalataya kung sinasabi ninyong may pananampalataya kayo ngunit walang gawa? Sa Santiago, Chapter 2 verse 26 Sapagkat kung paano ang katawan na walang spirito ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa Iglesia ng Sardis sa Aklat ng Apokalipsis, sabi sa pangalan ikaw ay nabubuhay, ngunit ikaw ay patay. Kahit na sa pangalan tayo ay naligtas, kung ang aktual na buhay ay patay, maliligtas ba siya ng kanyang pananampalataya? Kaya kailangan nating magpatutuo ng ating kaligtasan sa pamamagitan ng ating buhay krisyano. Gaya ng sinasabi sa Santiago chapter 2, Kapag ang binhi ay may buhay, lumalaki ito at nagbubunga may mali po kung hindi ito lumalaki at hindi nagbubunga. Kaya nga nabubuhay tayo sa pamamagitan ng paggabay ng Espiritu Santo at tayo nabubuhay sa masaganang biyaya, katotohanan at buhay na patuloy na ibinibigay pagkatapos nating maligtas. Ito ang katibayan ng kaligtasan at katibayan na ako ay talagang krisyano. Kaya ang buhay krisyano ay hindi maisasagawa sa pamamagitan ng pamamagitan ng sariling kalooban o di kaya sa pagsisikap lamang ng isang krisyano. Sa John 1.16 At mula sa kanyang kapuspusan ay itumanggap tayong lahat biyaya na sinusundan pa ng ibang biyaya. Kaya tinanggap natin ang biyaya ng kaligtasan ng minsan. Ngunit ang biyaya na yung tinatanggap po natin pagkatapos nating maligtas, ang biyaya ay patuloy na ibinibigay. At ang Espiritu Santo ang bumabago ng ating puso at buhay. Ito ay naisasagawa sa pamamagitan ng tulong ng Espiritu Santo at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng sarili nating pagsisikap. Kaya kailangan nating magsikap na magtiwala sa biyaya at makapangyarihang Diyos at sa pamumuno ng Espiritu Santo. Kailangan nating magsikap na baguhin ang ating puso at buhay sa pamamagitan ng salita. Ang kalusugan ng ating laman ay hindi po napapanatili sa maayos na kondisyon kung hindi po tayo mag-iingat. Kailangan nating alagaan ang ating katawan upang maging malusog. May ilang mga bagay na dapat nating gawin. Ito po ay upang mapanatili ang ating kalusugan, gaya ng huwag kumain ng masasamang pagkain, kundi kumain ng masusustansyang pagkain at magkaroon ng tamang ehersisyo. Kung hindi natin ito gagawin, hindi tayo magiging malusog. Hindi natin maaaring gawin ang lahat ng gusto nating gawin habang nabubuhay sa mundo. Minsan, kailangan nating gawin kahit na ayaw natin. May oras na kailangan gawin ang mga bagay na ayaw nating gawin. At may oras din na hindi natin dapat gawin ang gusto nating gawin. May mga bagay ba na kailangan gawin kung ito ay alin-sunod lamang sa ating kalooban? Gaano nga labis na nag-aaral ang mga estudyante? Kung hindi sila mag-aaral ng mabuti, hindi ito mabuti para sa kanila. Nag-aaral sila ng mabuti at nagsisikap na gawin, yun pong maraming mga bagay sa pamamagitan ng kanilang sariling pagsisikap. Minsan, hindi sila natutulog para manalo sila sa mga kompetisyon sa mundong ito. Lahat ng mga ito, ng bagay na ito ay ganito po. Ang krisyanong pamumuhay ba ay nagiging maayos ng mag-isa lang? Hindi po. Naisasagawa ito sa pamamagitan ng tulong ng Diyos. Ngunit tinutulungan ng Diyos ang mga taong nais gawin ang ayon sa kanyang kalooban. Kahit na nais ng Diyos na magligtas ng lahat ng mga kaluluwa, kung ayaw nilang maligtas, hindi sila maililigtas ng Diyos. Gaya ng pagbibigay ng tubig sa nauuhaw, ang Diyos ang nagbibigay ng kaligtasan sa mga nagnanais ng kaligtasan ng kanilang buong puso. At binibigay ng Diyos sa kanila ang pangunawa upang maunawaan ng salita ng Diyos. Sa ikalawang Korinto, chapter 13, verse 5, Siyasatin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo sa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Kaya kailangan nating siyasatin ang ating pananampalataya kung ang pananampalataya ba natin ay talagang katanggap-tanggap sa Diyos o pananampalatayang base sa sarili lang. Kahit ang pananampalataya ay may anyong tunay na pananampalataya, may mga pananampalatayang hindi tinatanggap ng Diyos. Ang ilang pananampalataya ay patay. Ang ilan ay nawasak, ang ilan ay hindi tunay, ang ilan ay iniwanan. Ang mga pananampalatayang ito ay mali. Kaya nga, sinabi na, ninyo ang inyong mga sarili kung kayo nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Ngayon, paano natin masusuri ang ating pananampalataya? Malalaman natin ito, sa pamamagitan ng pagsisiyasat ng salita ng Diyos. Kung tunay silang naaligtas o hindi, malalaman natin ito sa pamamagitan po ng Biblia. Kaya huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Naging mga anak na ba tayo ng Diyos? Ligtas na mga krisyano ba talaga? Tunay na kailangan natin ang salita ng Diyos at ang tulong ng Espiritu Santo upang makapamuhay tayo bilang mga tunay na krisyano. Kaya ito ang utos ng Diyos na dapat tayong mapuno ng Espiritu Santo. Ito ay isang utos. Ang mapuno ng Espiritu Santo ay ang mapuno ang ating puso ng pagnanais na gawin ang kalooban ng Diyos sa ating isipan at puso sa pumagitan ng biyaya, salita at pag-ibig ng Diyos. At ano ang resulta ng kapuspusan ng Espiritu Santo? Makakapumuhay tayo ng buhay na ayon sa Espiritu Santo at magbubunga tayo ng mga bunga ng Espiritu Santo. Ang ating mga pananampalataya ay lalago at magbubunga po tayo kaya nag-aaral tayo ng ganitong mga salita. Huwag po nating isipin na maganda ang mga talatang ito para sa ibang tao. Ibinigay ng Diyos sa bawat ligtas na tao ang salita. Kung tayo ay naipanganak na muli, kailangan nating mabuhay na nagbabago bilang isang naipanganak na muli. Kung naligtas ang isang tao limang taon na, sampung taon na o dalawangpung taon at walang pagbabago sa kanyang buhay, hindi po ba ito mali? Ang naunang salita sa Galatia 5.19, sabi, ngayon ay hayag ang mga gawa ng laman. Ang mga ito ay, noong nabuhay tayo, ayon sa laman bago tayo naligtas, tayo ay puno ng kasamaan ng Diyablo. Sinunod natin ang pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid. At kumilos tayo ayon sa pagnanasa ng ating laman at isipan. Ito ang ating kalagayan bago naligtas. Ngayon kailangan na nating mabuhay para sa kalooban ng Diyos at para sa kaluwalatian ng Diyos ayon sa Espiritu Santo. May ilang nagsasabi na ilang partikular na mga tao lamang daw yung nagbubunga ng Espiritu Santo sa Roma chapter 8 verse 14, sapagkat ang lahat ng pinapatnubay ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos ay pinapatnubay ng Espiritu Santo. Kung tayo nabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu, lumakad din tayo sa patnubay ng Espiritu. Hindi tayo nabubuhay sa pamamagitan ng laman, kundi nabubuhay tayo sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At kung nabubuhay tayo sa pamamagitan ng Espiritu Santo, talaga pong magbubunga tayo ng mga bunga ng Espiritu Santo. Sinasabi ko ito sa inyo ngayon at nakarating na tayo dito sa tungkol sa pagpipigil sa sarili, ang ikasyam na bunga ng Espiritu Santo. Ito ang unang beses na nangaral ako ng tuloy-tuloy tungkol sa mga bunga ng Espiritu Santo na pagtantuko po ang maraming mga katuruan habang naghahanda ako ng mga sermon tungkol sa mga bunga ng Espiritu Santo. Ang uling paksa ay tungkol sa pagpipigil sa sarili. Nalaman ko sa Biblia na ang pagpipigil sa sarili ay hindi simpleng katuruan. Sa 1 Corinthians 9.25, Ang bawat nakikipaglaban sa mga palaro ay nagpipigil sa sarili sa lahat ng mga bagay. May mga mananakbo na tatakbo sa palaruan at mga buksingero na lumalaban sa ring. Nagpipigil silang lahat ng mga bagay upang manalo sa laro. Kinukontrol nila ang pagtulog at pagkain. Hindi nila dapat gawin ang gusto nilang gawin. Ginagawa nilang ayaw nilang gawin para sa isang layunin upang manalo sa laro. Ito po yung pagpipigil sa sarili. Ang manlalaro na maayos na nakukontrol ang kanyang sarili ay maaring manalo sa laro. Dapat na tumakbo. Yun pong mananakbo ng buong lakas niya. Kahit na nakakaramdam siya ng sakit sa kanyang mga binti at nahihirapang huminga at gusto niyang sumuko, tumatakbo sila ng kanilang buong lakas patungo sa finish line. Ito po yung pagpipigil sa sarili. Kaya ang buhay krisyano, ito po yung paglaban sa ating sarili. Sa Galatia chapter 5 verse 16, Lumakad kayo ayon sa Espiritu at huwag ninyong bigyang kasiyahan ng mga pagnanasa ng laman. Kapag nabubuhay tayo sa pamamagitan ng Espiritu Santo, hindi natin mabibigyang kasiyahan ng pagnanasa ng laman na nais natin. Ito po ang pagpipigil sa sarili. Ibig sabihin ng pagpipigil sa sarili ay ang mabuhay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Hindi sa na nasa ng laman, Kaya sa Mateo 26 verse 39 na nalangin ang Panginoong Isus sa Diyos, sabi niya, gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ito ang huling panalangin ni Jesus sa lugar ng Getsemani bago siya namatay Sa krus. Ang kamatayan sa krus ang pinakamasakit at pinakanakakahiyang parusa na pinagtitiisan ng tao noon. Walang sino mang nakaranas ng gayong sakit malibang kay Jesus, nakapantay ng Diyos. Ang tagapaglikha, ang hari ng mga hari at ang banal ay dumating sa mundo ng tao. Nagdusa siya ng lahat ng mga pagdurusa ng sangkatauhan. Ang banal na walang kasalanan ay nahatulan ng kamatayan gaya sa isang pinakanakakaawang makasalanan. Nangyari ito noong dinuraan si Jesus ng mga tao. Sinuntok siya, hinampas siya ng mga pamalo, hinamak siya, nagpasan siya ng krus, nilagyan ng koronang tinig sa kanyang ulo, hinila sa kamatayan, ipinako, namatay siya sa krus. Kung nanalangin si Jesus noon mismo, maaaring labing dalawang lihiyon ng mga anghelang bumaba mula sa langit na may tabak at pinatay ang lahat ng mga kaaway na iyon sa Matayo 26.54, ngunit kung gayoy paanong matutupad ang mga kasulatan, na ganito ang kinakailangang mangyari. At upang maisakatuparan katuparan ng kalooban ng Diyos, nagdusa sa si Jesus, pinasan lahat ng kapagdurusa. Sabi niya, gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ito ang pagpipigil sa sarili ang gawin ng kalooban ng Diyos, hindi ang ating sariling kalooban. Para ito sa kaluwalhatian ng Diyos, ang Krisyano ay dapat magpigil sa sarili alang-alang sa church, hindi para sa kanyang sarili, upang maligtas sa mga kaluluwa, ang maraming tao, upang maipangaral natin ang Ibanghelyo. Ang kontrolin ng sariling kalayaan at mga pagnanasa ng laman, ang pamumuhay ayon sa si Espiritu Santo at pagdanais na mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay tungkol lahat sa pagpipigil, pagpipigil sa sarili. Kung gagawin natin ang gustong ipagawa sa atin ng laman, paano tayo mabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu Santo? Ito yun po ay imposible. Paano natin mabibigyang lugod ng Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng lahat ng gusto natin gawin? Ngayon po, habang patuloy nating tinatalangay, tinatalakay ang tungkol sa pagpipigil sa sarili, hindi ko alam kung natatandaan pa ninyo ang napakinggan ninyo nung nakaraang linggo. Kung hindi nyo natatandaan o matandaan ang napakinggan nyo, pwede nyo po itong ulitin pakinggan online para paulit-ulit nyo itong mapakinggan. May ilang mga tao na nagsabi na nakinig sila ng sermon na ito sabi ng iba, lima hanggang anim na beses pa ulit-ulit. Kaya dapat patuloy po tayong makinig ng salita at maging at sa ating puso. Sa Santiago 1.25, nananatili na hindi pakinig na malilimutin kundi tagatupad na gumagawa. Siya ay pagpapalain sa kanyang gawain. Kaya ngayon po tatalakayin ko po ang salita Tungkol po sa pagpipigil sa sarili. Santiago chapter 1 verse 19. Santiago chapter 1 verse 19. Unawain ninyo ito, minamahal kong mga kapatid, ang bawat tao ay dapat na maging mabilis sa pagkikinig, maran sa pagsasalita, mabagal sa pagkagalit. Minamahal kong mga kapatid, sabi po, ang mga talatang ito ay binanggit sa mga taong naligtas. Ang bawat tao ay dapat na maging mabilis sa pagkikinig, marahan sa pagsasalita, mabagal sa pagkagalit. Dapat na maging mabilis sa pakikinig. Ibig sabihin ba nito ay bigyan diin agad ang kailangan mong marinig o kumilos agad? Hindi po ganon. Alam niyo po, dalawang tenga at isang bibig. Ibig sabihin, mas makinig mabuti sa kailangang pakinggan at bawasan ng pagsasalita. Dapat na maging mabilis sa pakikinig, marahan sa pagsasalita, marahan sa pagsasalita, sabi po. Kapag narinig natin ang salita ng madalas at na sa katuparan ng salita sa ating puso at buhay, dapat na itong maging patutuo ngayon sa ating buhay Maging sa ating bibig, may ilang mga taong nagbibigay ng patutuo at ang kanilang mga patutuo ay napakaganda. Ngunit hindi maganda ang kanilang ginagawa. Dahil napakaganda ng kanilang patutuo kaya sinasabi natin mayroon kang dakilang pananampalataya. Kagalang-galang ka talaga. Pero kapag tinignan sa huli ang kanilang ugali, ito ay salungat sa kanilang patutuo. Kung gayon, ano ang kanyang patutuo? Isang kasinungalingan, isang pagkukunwari. Siya po ay nagkukunwaring mabuti. Dapat nating mas pakinggan ng salita at mas unawain ito. At ang buhay ng pananampalataya ay dapat na maingat na maihayag sa atin. Dito po sa Santiago chapter 1 verse 26, kung inaakala ng sino man na siya ay relihiyoso, subalit hindi pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyon ng taong iyon ay walang kabuluhan. Kung inaakala ng sino man na siya ay maring mayroong kumpiyansang magsabi siya na born again Christian siya, na masipag sa kabanalan at mabuti ang ginagawa sa buhay pananampalataya. Sabi subalit hindi pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyon ng taong iyon ay walang kabuluhan. Kasi iyon, ano ang ibig sabihin ng pagpipigil, pinipigil ang kanyang dila? May isang kabayo po, alam ninyo kung paano busalan ng kabayo? Ganito po, ganito. May inilalagay na bakal sa bibig nila. Kung gayon, mabubusalan sila. Isang elder sa ating church na nakilala ko, may sinabi siya sa akin tungkol sa pagsakay niya sa kabayo. Kung pupunta ako sa Mongolia, makakasakay ako uli sa maliliit na kabayo kung gusto ko. Nang tanungin ko sila doon kung paano nakikinig ng gayo ng kabayo, sinabi nila na nilalagyan nilang ng busa ng bibig ng kabayo. Paano? Kung hihilain mo ang bakal sa bibig ng kabayo, matatanggal ang lahat ng ngipin nito. Ngunit kakaiba, kakaiba. Ang kinalalagyan ng bakal na iyon ay wala pong ngipin. Ang parting iyon ay bakante. Ganito ang pagkakalikha ng Diyos mula sa simula. Hindi ba napakaraming nababanggit sa Biblia tungkol sa mga kabayo? Sa tingin ko po, yung kabayo ang pinakamahusay sa lahat ng mga hayo. Masarap sa pakiramdam na makakita ng tumatakbong kabayo. Talaga namang nakakamanghang hayo po ito. Nakikinig ng mabuti ang mga kabayo sa tao. Kapag may nagpakawala ng bomba sa digmaan, tumatakbo ang kabayo. Kaya naglalagay ng busal sa bibig ng mga kabayo. Walang ngipin sa lugar kung saan nilalagay ang busal. Kaya sa tuwing hinihila mo ang busal, tumitigil talaga ang kabayo. Hilain mo sa mandarito, susunod siya. Hilain mo roon, susunod siya doon. Subalit kapag ganito ang paghila, titigil talaga ang kabayo. Ito ang pagbubusal. Anong ibig sabihin subalit hindi pinipigil ang kanyang dila? Ibig sabihin nito na kapag hini, hinahayaan mo ang dila sa gusto nito, magiging magulo ang lahat. Ang hindi nakabusal na kabayo ay may sariling bilis. Kapag magsasanay ka po ng kabayo, naglalagay ng busal at gagamitin mo ito bilang pampaamo. Kahit na Sabihin nating banal tayo kung hindi naman natin nilalagyan ng busal ang ating dila at kung dinadaya mismo natin ang ating puso, ang ating dila ay gaya ng dila na gumagawa ayon sa kalooban ng dila. Kung gayon, ang ating kabanalan ay walang kabuluhan at ito'y kasinulingilan lamang. Kaya una sa lahat, dapat mong pigilan ng iyong dila. Paano ito mabubusalan ngayon? Dapat po tayong mabusalan ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng ng salita po ng Diyos. Ganyan mabusalan. Minsan tumitingin ako sa harapan ng salamin ng gaya po nito. Gaya po nito. Hindi ba po eh, gumagalaw? Patuloy po na gumagalaw ang dila. Alam mo ba kung gaano nakakatakot ang dila? Tignan natin sa Santiago chapter 3. Santiago chapter 3 verse 2. Santiago chapter 3 verse 2. Sapagkat tayong lahat ay natitisod sa maraming bagay, kung ang sino man ay hindi natitisod sa pananalita, ito ay isang taong sakdal may kakayahang pigilan ang buong katawan. sa tayong lahat ay natitisod sa maraming bagay. Lahat tayo ay nakakagawa ng pagkakamali. Saan? Una, nagkakamali sa inyong mga pananalita. Kapag nasabi mo na ang isang maling bagay, hindi mo na po ito mababawi. Mga kapatid, kapag tinitignan natin ang mga balita ngayon, nagkakamali ang mga pulitiko sa kanilang mga salita at pagkatapos hindi na nila alam kung ano ang gagawin nila. Hindi na nila ito maaari pang maayos. Nagkakamali sila sa pagsasabi ng mga bagay na di dapat sabihin. Minsan talaga di kaaya-ayang salita. Kaya sabi, sapagkat tayong lahat ay natitisod sa maraming bagay. Nagkakamali tayo sa lahat ng mga bagay, ngunit una sa lahat sa salita po. Sa salita. Gaano kaya tayo nagkakamali? Napakaraming bagay ang sinasabi natin sa sarili nating paraan. Kaya sabi, kung ang sinuman ay hindi natitisod sa pananalita, ito ay isang taong sakdal, may kakayang pigilan ng buong katawan. Ang taong hindi nagkakamali ay ang taong may pagpipigil sa kanyang bibig. Siyang taong maingat na nagsasalita na hindi nagmumukhang walang galang. Mabilis siyang makinig at maingat magsalita. Kaya kung ang sinuman ay hindi natitisod sa pananalita, ito ay isang taong sakdali may kakayang pigilan ng buong katawan. Nakakaya niyang pigilan ng kanyang katawan. Bago pa niya pigilan ng kanyang katawan, dapat muna niyang pigilan, yun pong kanyang bibig. Tignan natin sa verse 3, Santiago chapter 3 verse 3 hanggang 4. Kung tayo nga'y naglalagay ng mga preno sa bibig ng mga kabayo upang sumunod sila sa atin, ibinabaling natin ang kanilang buong katawan. Tingnan nyo ang mga barko. Bagaman na napakalaki at itong tutulak ng malalakas na hangin, gayon may napapabaling sa pamamagitan ng isang napakaliit na timon saan man naisin ng piloto. Sabi upang sumunod sila sa atin. Dito, upang mapasunod ang mga kabayo, dapat tayong maglagay ng preno sa kanila. Ibinabaling natin ang kanilang buong katawan. Ito ang pigilan ng buong katawan. Ito ang pagpipigil sa katawan. Ang sanitang ibinabaling natin ang kanilang buong katawan ay pareho sa pinipigilan o pinamumunuan. Buong katawan, sabi po. Ngayon, dapat ding pigilan ng mga krisyano ang kanilang bibig. Kung nais nilang pigilan, yun pong buong katawan. Kaya dapat tayong krisyano marunong magpigil ng bibig para susunod din ng katawan. Tignan nyo ang mga barko. Bagaman napakalaki at itinutulak ng malalakas na hangin, gayon may napapabaling sa pamamagitan ng isang napakaliit na timon saan man naisin ng piloto. Barko. Malaking mga barko. Kaminsan maaari itong matulak sa pamamagitan ng hangin at magalaw sa pamamagitan ng mga alon. Ngunit ano ang hindi natatangay sa pamamagitan ng hangin? habang humihi ang hangin, humahampas ang alon at may pagpapasya, may maliit kasi na timon sa likod nito. Hindi ito nakikita sa labas. Kaya sabi, sabi po, dahil may napapabaling sa po, magitan ng isang napakaliit na timon saan na isin ng piloto. Ang timon ang kumukontrol sa direksyon ng barko. Isang maliit na timon ang kumukontrol sa malaking barko. Kinu nito ang direksyon na nais ng piloto. Maring niyang ilayag ang barko maging laban sa hangin. Kung wala ang timon, matatangay lang po ito. Gayun may napapabaling sa pamamagitan ng isang napakaliit na timon. Saan man naisin ng piloto, isa itong napakaliit na bagay. Ang dilang ito ay napakaliit. Isa itong napakaliit na bahagi sa ating katawan, hindi ba? Ngunit ano ang kumukontrol sa katawang ito at sa buong buhay natin? Ito po ang bibig. Ang maliit na dilang ito ang nagbabago ng iyong buhay. Pwede nitong baguhin ang buhay. At nakakatakot po ito. Tignan natin sa verse 5. Gayun din naman, ang dila ay isang maliit na bahagi, ngunit nagyayabang ng malalaking bagay. Tignan nyo kung paanong sinusunog ng maliit na apoy ang malalaking gubat. Sabi, ang dila ay isang maliit na bahagi, ngunit nagyayabang ng malalaking bagay. Gayun din naman, ang dila ay isang maliit na bahagi, ngunit nagyayabang. Parang apoy. Isang maliit na apoy. Kapag may suminding maliit na apoy, masusunog ang matataas sa bundok, bahay. Misan, kahit napakaliit na apoy, kaya po nitong sunugin kahit na po yung buong lungsod. Ganyan po, nakakatakot. Tumira ako po noon sa busan nung bata pa ako. May isang maliit na apoy na nagninga sa isang refugee camp noon. Isang purok kung saan nakatira ang mga refugee. Nasunog ang buong purok at umabot ito sa Busan Station. Matagal na panahon na po itong nangyari. Nagtakbuhan ang mga tao hanggang sa makaabot sila sa dagat. Panahon ito ng taglamig. Malit na apoy, nasunog ang buong lungsod. Gayun din naman, ang maliit na dilang ito ay maaaring makagawa ng malalaking bagay. Tingnan ninyo kung paanong sinusunog ng maliit na apoy ang malaking gubat. At sa verse 6, ang dila ay isang apoy. Ang dila na kasama ng ating mga sangkap ay isang sanlibutan ng kasamaan. Dinudungisan nito ang buong katawan at sinusunog ang pag-inog ng kalikasan at ito mismo ay sinusunog ng impyerno. Isa itong nakakatakot na salita. Sinabi rito ang dilay isang apoy. Apoy. Kapag ginamit ng tao ang kanilang dila sa maling paraan, masisira ang buhay niya. Maring masira niya ang pamilya at ang bansa. Kung walang ingat mong gagamitin ng iyong dila, ang dilay isang apoy, isang sandibutan ng kasamaan. Nakakagawa ng kasalanan ng tao, ngunit karamihan sa mga kasalanan ito ay nagagawa sa kanilang mga bibig. Isipin po natin ito sa tuwing nagkakasala ang mga tao, nagkakasala sila sa pamamagitan ng kanilang mata, nagkakasala sila sa pamamagitan ng kanilang mga kamay, at nagkakasala sila sa pamamagitan ng kanilang mga paa. Siyempre, nagmumula ito sa puso. Ngunit saan ito nanggagaling? Nanggagaling ito sa bibig. Kaya tignan ninyo kung paanong sinusunog ng maliit na apoy ang malalaking gubat. Ang dila isang apoy, dinudungisan ito ang buong katawan. Dinidungisan ito ang sariling buhay. Kaya bilang isang krisyano, maaari mong madungisan ng iyong buong katawan at maging ang church ang church na katawan ng Panginoon ay madudungisan din. At sinusunog ng pag-ignog ng kalikasan. Kapag naba sa bahay kayo, tumingin kayo sa salamin at tignan niyo roon ang inyong dila. Tumitigil ba? Hindi ito tumitigil sa kakagalaw. At ito mismo ay sinusunog ng impyerno. Hindi ba ito masyadong marahas? apoy ito. Ngunit saan ito nagmula? Nagmumula ito sa apoy ng impyerno. Alam ba ninyo? Marahas ito, apoy ito, nagmula ito sa apoy ng impyerno. Alam ba ninyo kung sino ang namumuno sa dilang ito? si Satanas. Ang dakilang hari ng impyerno ang namumuno rito. Ginagawa ni Satanas na magkasala ang mga tao. Sinong nagpapagalaw ng iyong dila? Ito ang ginagawa ng Diablo. Tignan niyo po ito. Ligtas na tayo. Ngunit hindi pa ligtas ang ating katawan. Ayon sa kawikaan, siyang nag-aaruga sa kanyang lingkod mula sa pagkabata, sa bandang huli ay magiging kanyang tagapagmana. Naligtas tayo sa pamamagitan ng Espiritu ng Anak ng Diyos. Ang katawan ay maaari pa rin gamitin, on the other hand, ng lumang pagkatao, ang jablo, at hindi ka maaaring mag-aruga ng lingkod sa kaaliwan. Ang mga lingkod ay dapat na pagmalupitan, gayon din ang katawan, kung hindi magiging mapagmataas ito. Ganyan dapat ang gawin. May isang brother sa isang church, hindi ko na po sasabihin yung pangalan ng church, brother na ito ay walang anak. Kaya nag-ampun po siya at nagbalaki siya ng isang batang lalaki at lumaki naging binata na ito. Ngayon mas, na, mas matangkad na siya kaysa sa ama niya at malakas po siya. Ngunit kapag ang batang ito, ay gumagawa po ng mali, sinisigawan niya ng brother na ito ang anak, ang kanyang anak. Pero titignan siya ng matalas ng kanyang anak. Sabi niya, nakakatakot siya. Hindi ko na siya pwedeng sigawan ngayon. Ganyan po ang kanyang nakita. Kung hayaan mo lamang ang iyong katawan, gagawin nito ang anumang nais niya, Maging sa mga ligtas, may mga taong nabubuhay pa rin sa sarili nilang kaginhawaan. Sinasabi nila ang nais nila, ginagawa nila ang anumang nais nila, at wala silang pagpipigil. Sinasabi lang nila, ligtas na ako. Sino ang namumuno sa kanila? Verse 7 sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon, ng mga hayop na gumagapang at mga nilalang sa dagat ay mapapaamo at napapaamo na ng tao. Subalit ang dila ay hindi napapaamo ng tao. Isang hindi napipigilang kasamaang puno ng lasong nakakamatay. Sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon, ng mga hayop na gumagapang at mga nilalang sa dagat, ay mapapaamo at napapaamo na ng tao. Napapaamo rin ng mga tao ngayon ng mga hayop. Kapag mapaamo ang mga dolphin, magiging masunurin sila. Nakita niyo? Kapag napaamo ang mga ibon, maayos silang kikilos. Ginagaya nila yung sinasabi ng tao. May mga insekto rin po na maaari nang mapaamo. Kung susubukan po natin. Nakamamangha po ito. Subalit ang dila ay hindi mapapaamo ng tao. Hindi maaaring mapaamo ang dila. Hindi natin ito mapapaamo. Walang maaaring makapagpigil dito. Walang, walang silbing sabihin sa isang tao na wag nang sabihin ang bagay na iyon. Sa oras na iyon, oo, hindi ko nagagawin, gagawin, sabi niya. gayon pa gagawin niya uli ito. Kaya sabi, ang dila ang hindi napapaamo ng tao, isang hindi napipigilang kasamaan. Nakakatakot ito. Pinamumunuan ng diablo ang di dila. Subalit ang dila, hindi napapaamo ng isang tao, isang hindi napipigilang kasamaang puno ng lasong nakamamatay. Sabi isang lasong, papatay sa atin. Sabi sa Biblia na may laso ng ahas sa ilalim ng dila. Ang ibang tao ay naglalagay ng lason mula sa kanilang mga bibig. Kaya ang bibig na ito, may lason po ito. Verse 9 at 10, Santiago 3, verse 9 at 10. Sa pumamagitan nito ay pinupuri natin ang Panginoon at Ama, at sa pumamagitan nito ay nilalait natin ang mga taong ginawa ayon sa larawan ng Diyos. Mula sa iisang bibig ay lumalabas ang pagpupuri at panlalait. Mga kapatid ko, hindi dapat maging ganito. Sabi, sa pamamagitan nito ay pinupuri natin ang Panginoon at Ama, at sa pamamagitan nito ay nilalait natin ang mga taong ginawa ayon sa larawan ng Diyos. Mula sa iisang bibig ay lumalabas ang pagpupuri at ang panlalait. Pumupuri sa kanilang bibig? At nilalait sa kanilang bibig? Parang nagsasabi ng mabuting bagay at panlalait, tutupo ito. Lumalabas ang pagpupuri at panlalait. Hindi ito makatwiran. Ganun po ang ibig sabihin nito. Ngayon paano ko mapipigilan ang dila? Ganun po ang ibig sabihin. Kung walang magpapaamo ng dila, kung gayon, ang Diyos lamang ang makapagpapaamu po nito. Mapapaamo lamang ito sa sama magpamamagitan ng salita ng Diyos. Maging sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Paano nagkaroon ng napakalaking kapangyarihan ng dilang ito? Tignan po natin sa Mateo chapter 15, verse 18. Mateo chapter 15 verse 18 Mateo chapter 15 verse 18 Ngunit ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso at siyang nagpaparumi sa tao. Saan nagmumula ang lumalabas sa bibig? Nagmumula ito sa puso. at siya pong nagpaparumi sa tao. Noon, pinuna ng, pinuna ng mga hudyo at mga faraseyo ang mga alagad ni Jesus na kumakain nang hindi naguhugas ng kanilang mga kamay. Ang, may, ang iyong mga alagad ay hindi naguhugas ng kanilang mga kamay bago kumain. Ano ngayon? Hindi problema ang kumain gamit ang mga kamay na hindi nahugasan sapagat ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi hindi ito nakapagpaparumis sa tao. Hindi ba ang mga bagay na lumalabas sa bibig ang siyang nagpaparumis sa tao? Ngunit ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso at siyang nagpaparumis sa tao. Ang pagsasalita ay ang pagpapahayag ng pagkatao. Kung nais mong malaman kung anong klase ng tao ang isang tao, malalaman ito sa pamamagitan ng pagkikinig sa kanyang sinasabi. Ang mga salita ay kumakatawan sa pagkatao ng isang tao. Kaya napakahalaga ng paraan ng pananalita para sa buhay pananampalataya ng isang tunay na krisyano. Kaya dito sa Santiago 126, kung inaakala ng sinuman na siya ay reliyoso, hindi pinipigil ang kanyang dila. Opo, ngayon, kanino niya ito sinasabi? Ganyan ang sinasabi niya sa ating mga krisyano. Ang pagpipigil sa salita sa relihiyosong pamumuhay. Alam niyo po ba ang pagpipigil sa mga salita? Mga salita, huwag magsalita ng mga bagay ng walang ingat. Sabihin mo ang nais mong sabihin ng maingat. Huwag kang magsalita ng masama at huwag kang magsalita ng mga... ng mga bagay na makakasakit sa iba. Pinakamaraming kasalanan na nagagawa natin ay sa pamamagitan po, po talaga ng bibig. Tingnan muna natin sa glit sa awit chapter 12. Kung ano po ang gagawin natin, makikita sa awit 12, verse 3 to 4 Ano ang dapat gawin natin sa bibig? Awit chapter 12 verse 3 to 4 Naway putuli ng Panginoon ang lahat ng mapanuyang mga labi, ang dila na gumagawa ng malaking pagmamalaki. Ang mga nagsasabi sa pamamagitan ng aming dila ay magtatagumpay kami, ang aming mga labi ay nasa amin, sino ang Panginoon namin? Sa verse 2 bawat isa ay nagsasalita ng kabulaanan sa kanyang kapwa. Sila ay nagsasalitang may mapanuyang mga labi at may pusong mandaraya. Ang ibig sabihin ng putulin ay paparusan sila ng Diyos. Sa pamamagitan ng aming dila ay magtatagumpay kami. Sinusubukan nilang magtagumpay sa kanilang dila ang aming mga labi ay nasa amin, sino ang Panginoon namin? Ang aking labi ay nasa akin, sino ang mga kapigil? Anong ibig sabihin po nito? Ang salitang ito, ginagamit nila ito ng walang ingat. Hindi mapagilan. Ang pananalita o yung dila, huwag mong pigilan. Sabi nila, Ako na ang bahala nito sa paraang gusto ko. Talaga po, kayab nyo bang pigilan ang bibig po ninyo? Hindi po. Hindi kayang pigilan ang bibig. Tingnan din natin sa Ecclesiastes chapter 5. Kasunod po ng Kawikaan, Ecclesiastes chapter 5. Ecclesiastes chapter 5 verse 2 hanggang 3. Huwag kang pabigla-bigla sa iyong bibig at huwag magmadali ang iyong puso na magsalita ng anumang bagay sa harapan ng Diyos. Sabagat ang Diyos ay nasa langit at ikaw ay nasa lupa, kahit kaunti lamang ang iyong maging salita. Sabagat ang panaginip ay dumarating nakasama ng maraming pasanin at ang tinig ng hangal nakasama ng maraming mga salita. Kaya sabi, huwag kang pabigla-bigla sa iyong bibig sa harapan ng Diyos. Paano natin may bubukas ang ating bibig ng pabigla-bigla sa harapan ng Diyos? Kapag nagdarasal po tayo, nagdarasal tayo sa harapan ng Diyos. Kapag humaharap po tayo sa hari at nakikipag-uusap sa hari, sabi po natin, Panginoon, nakikiusap po ako sa iyo. Nagsasalita ba tayo ng walang ingat? Paano tayo magsasalita ng walang ingat sa harapan po ng hari? Mapapahamag tayo kung magbibiro tayo. Maari ka rin bang magbiro sa harapan ng Diyos? Mga salitang walang katuturan, basta na lang nagsasalita sa harapan ng Diyos. Mag-ingat po kayo. Sapagkat ang Diyos ay nasa langit at ikaw ay nasa lupa. Nasa langit siya, nasa lupa ka. Ibig sabihin po, siya ay nananahan sa lugar na pinakabanal at maluwalhati. Sa Mateo chapter 6 verse 7, at sa panalangin ay huwag kayong gumamit ng walang kabuluhang paulit-ulit na tulad sa ginagawa ng mga hintil. Ang ibig sabihin ng walang kabulang paulit-ulit ay yung pagsasabi ng isang bagay ng paulit-ulit ng walang anumang dahilan dapat ay manalangin mula sa ating tapat na puso. Si Jesus ay nanalangin ng gayon din ng tatlong beses sa hardin ng Getsemane. Alam natin yan. Hindi po siya gumamit ng walang kabuluhang paulit-ulit, ngunit maraming tao, kapag nananalangin, ay nananalangin ayon sa kanilang iniisip. Hindi po ganoon manalangin ng mga kapatiran. Noon, pagkatapos kong maligtas, nanalangin po ako sa isang prayer center para makatanggap ng biyay at kapangyarihan ng Diyos. Ngunit noong tumahimik ako, napakinggan ko po yung panalangin ng iba. Talaga pong walang kabuluhan ang kanilang sariling pamamaraan. Napakapangit ng panalangin iyon. Papakinggan ba ng Diyos sa mga panalangin iyon? Hindi po, hindi po kaya kaunti lamang ang iyong maging salita, sabi po. Kaunti lamang ang iyong maging salita, ibig sabihin po ay ang magiging pagiging maingat kapag nagsasalita. Sinabi ni Jesus, sabagat inaakala nilang sila ay papakinggan dahil sa marami nilang salita. Ang mahabang panalangin at ang pagiging magaling sa pagsasalita ay hindi po magandang panalangin. Magaling ka bang magsalita sa harapan ng Diyos? Kapag may nagdadasal ng ganito, O oh, Diyos, malapit na ang taglamig ang panahon kung saan ang mga bunga ay nahihinog na, ganito, ganoon. Nangangaral ka ba sa harapan ng Diyos? Kaya huwag kang pabigla-bigla sa iyong bibig at huwag magmadali ang iyong puso na magsalita ng anumang bagay sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin, huwag magbigkas sa mga salita sa harapan ng Diyos na nagmumula sa pusong nagmamadali. Huwag pong ganyan. Ibig sabihin, huwag kang magsalita ng walang kwentang bagay kapag nagdadasal ka. Huwag magsalita kung hindi ito galing sa pusong tapat. Dapat wag ganun. Kaya dapat tayong maging maingat sa mga sinasabi natin mula sa pusong matapat. Ang pagsabi ng amin sa dulo ng panalangin ay hindi ang katapusan. Kapag mayroon kang ipinagdarasal, dapat may gawin ka po para matupad dito. At ang tinig ng hangal na kasama ng maraming mga salita. Kapag marami kang sinasabi, lumalabas ang tinig ng hangal. Ano po yung pinakamasamang bagay na masasabi ang pinakamasamang salita ay ang kasinungalingan. Para makapag-evangelize sa Russia, noon po nagdaos ako ng Bible Seminar sa Moscow dalawang beses isang taon at may napuntahan na akong lugar na may kabayo. May malaking kabayo na mukhang tunay kapag tinignan. Ngunit kulay ang kabayo ay pula. Kasi nabi ko, peking kabayo ka. Naalala ko po iyon. Hindi ko alam kung bakit ganoon ang pagkagawa sa pulang kabayo. Kaya nasabi ko na ang kulay pula ay peke. Isang kasinungalingan. Tignan natin sa John 8 verse 44. Basahin po natin ito. John chapter 8 verse 44. John chapter 8 verse 44. Kayo'y mula sa inyong amang Diablo at ang nais ninyong na gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa sa simula at hindi nanindigan sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag siya nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas. Sapagkat siya isang sinungaling at ama ng kasinungalingan. Sinabi ng mga Hudyo ang Diyos ang aming Ama, ngunit sinabi ni Jesus, hindi, kayo mula sa inyong Amang Diablo. Ang inyong Ama ay ang Diablo, hindi ang Diyos. Bakit? Kung titignan ng ginagawa nyo, totoo nga ito na kayo'y mula sa inyong Amang Diablo at ang nais ninyong inyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong Ama. Inilagay ng Diablo ang kasakiman sa tao. Siya isang mamamatay tao. Mamamatay tao buhat pa sa simula. Kaya ang Diablo ang pumapatay sa tao sa kasalanan. Ganyan siya. Sa Genesis chapter 3, nagpakita ang Diablo kay Adan at sinabi niya kay Adan at Eva, Sabi niya, Kainin ninyo ang bunga ng pagkakilala ng masama't mabuti. Sumagot si Eva, sinabi ng Diyos na kami ay mamamatay kapag kinain namin. Ngunit sinabi ng Diablo, hindi kayo mamamatay. Bakit kayo mamamatay? Masarap ito kaya kumain kayo. Bukod sa hindi kayo mamamatay, alam ng Diyos na sa araw na kumain kayo, mabubuksan, especially ang inyong mga mata at magiging gaya kayo ng Diyos. Naiingit siya sa inyo, kaya hindi niya kayo pinapakain sapagat natatakot siyang maging magiging kagaya kayo ng Diyos. Kumain kayo. Pilit na tinukso ng diablo sa si Eva. Kalaunan, kumain sa si Eva. At binigyan niya ang kanyang asawa. Sinabi ni Eva kay Adan, Honey, kainin mo ito. Sumagot si Adan, ano ito? Sumagot si Eva, ito ang ipinagbabawal na bunga. Sumagot si Adan, Sinabi ng Diyos, kapag ginain mo ito, ikaw ay mamamatay tinukso ng Diablo sa si Eva sa pumamagitan ng ahas. Kasi sinabi ni Eva, sinabi sa akin ng ahas na hindi tayo mamamatay kaya kinain ko at masirap ito. Ako lang ba ang mamamatay? Kung mamamatay, mamamatay tayong magkasama. At kung mabuhay, mabubuhay tayong magkasama. At pilit niyang tinukso yung ahas, tinukso niya sila. At pagkatapos lumambot ang puso ni Adan, sinabi niya, kung gayon, kainin natin ng magkasama. Kaya nilinang ng Diablo sa si Eva na kainin ang ipinagbabawal na bunga. Nagsinungaling siya sa kanya at napabagsak siya at sa pamamagitan niya, naibagsak din niya si Adan. Tinukso ng Diablo ito si Adan at ang kumakatawan sa sangkatauhan gamit ang kasinungalingan at napakain siya ng ipinagbabawal na bunga. Kaya namatay ang kanilang spirito, pinaalis sila sa Garden of Eden. Dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao. Sa 1 John chapter 3 verse 12, na hindi gaya ni Cain na siya mas sama, -sama. at pinaslang ang kanyang kapatid. Kabilang siya sa Diablo, pinagbabato niya ang kanyang kapatid na si Abel hanggang sa mamatay. Siya isang mamamatay tao. Buhat pa sa simula, kumilos ang Diablo sa mga Hudyo para patayin ang anak ng Diyos si Jesus. Nilinlang niya sila sa kasinungalingan at hinayaan silang kumilos sa kasakiman. Sa huli, pinatay nila si Jesus. Kaya dito sa John 8.44, at ang nice nais ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya ay isang mamamatay tao buhat pa sa simula at hindi naninindigan sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas sapagat siya isang sinungaling at ama ng kasinungalingan. Ang Diablo ay dalubhasa sa pagsisinungaling. Pinagmumukha niya ang kasinungalingan na parang katotohanan. Kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas. Ano po ang ibig sabihin nito? Ang mga manluloko Sila po ay nagsasalita ng kasinungalingan na parang katotohanan. Sila ay nanduloko pa sa pumamagitan ng kasinungalingan. Sila ay nagsisilungalingan, mo, parang katotohanan. Sa unang hari, 22 verse 23, si Ahab, na masamang hari ng Israel. Nung si Ahab, na pinakamasamang hari sa buong kasaysayan ng Israel, ay nagpunta sa isang digmaan, nagtanong siya sa isang propeta, Ngunit ang Diyos ay naglagay ng kasinungalingan sa 400 na bulaang propeta upang patayin si Aham. Ang sinungaling na espiritu ay pumasok sa 400 na mga bulaang propeta. Siya po ay sa jablo. na kung sino man ang gumagawa ng kasamaan at hindi nagsisisi, ibibigay sila talaga ng Diyos sa dyablo. Second 2 Thessalonians chapter 2 verse 9, ang pagdating ng taong makasalanan ay ayon sa paggawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga mapanlinlang na kababalaghan. At may lahat ng mga kasamaan para sa mga napapahamak sapagkat tumanggi silang ibigay ng katotohanan upang sila ay maligtas. Pagkatapos ang Diyos ay gagawa ng kasinungalingan sa kanila. Kasi sa 2 Thessalonians 2 verse 12, upang mahatulan silang lahat na hindi sumampalatay sa katotohanan, sa halip ay nalugod sa kalikuan. Ibig sabihin po na ibibigay ng Diyos sa Diablo ang mga hindi sumasampalataya sa katotohanan ngunit nalulugod sa kasamaan. Pinahintulutan ng Diyos na hatulan ng mga taong hindi sumasampalataya sa katotohanan. At kapag dumating na ang Antikristo, ibibigay ng Diyos sa Satanas ang mga taong hindi sumasampalataya sa katotohanan hanggang sa wakas. Isipin po natin si Haring Ahab. Si Haring Ahab ay hindi nagsisi hanggang sa wakas. Kaya pinaintulutan ng Diyos ang kanyang kamatayan. Si Satanay sa kumilos sa 400 na bula ang propeta at hinayaan silang purihin ng labis ang hari. Humayo ka at magpakasagana sapagat dadalin sila ng Panginoon sa kamay ng hari, sabi nila. At si Ahab ay hindi naniwala sa sinabi ng propeta ng Diyos na si Mikaya. Kahit na nalalaman ni Mikaya na mapapatay ang hari sa digmaan, sabi ni Mikaya, Kaya't ngayon ay tignan mo, inilagay ng Panginoon ang sinungaling na spirito sa bibig ng lahat ng iyong mga propeta. At ang Panginoon ay nagsalita ng kasamaan tungkol sa iyo. Pagkatapos ang pinuno ng mga bulaang propeta ay sinampal sa pisingi si Mikaya at sinabi, Sabi nila, paanong umalis ang spirito ng Panginoon mula sa akin upang magsalita sa iyo? Nalalaman niyo po ba kung gaano ginagamit ni Satanas ang maraming bulaang propeta upang sila po'y magsinungaling at magpropesiya. Sa 2 Corinthians 11.14, maging si Satanas man ay nagpapanggap na anghel ng liwanag. Ang mga bulaang propeta ay kumikilos na kagaya ng mga tunay na propeta. At higit na nagugustuhan ng mga tao ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan dahil ang kasinungalingan ay parang kagaya na ng katotohanan. Alam po ba ninyo kung gaano karami ang mga bulaang propeta? Sa so 2 Peter chapter 1 verse 21, kundi ang mga taong inudyukan ng Espiritu Santo ay nagsalita mula sa Diyos. Ang mga manunulat ng Biblia ay nagpropesiya kung ano ang sinabi lamang ng Diyos. Ang mga salita ng mga bulaang propeta ay hindi pumula sa Diyos kundi sa Diablo. Binabanggit nilang tungkol sa ibang Jesus, sa ibang Espiritu, ibang Ibanghelyo na kagaya ng mga tunay. Ang mga bagay na iyon ay mukhang kagaya ng tunay, ngunit alam natin iyon ay peke. Ngunit kahit na iba ang kanilang binabanggit, nagugustuhan talaga ito ng mga tao. Kasi sa 2 Corinthians 11 verse 4, sapagat kung may dumating na nangangaral ng ibang Hesus na hindi namin ipinangaral, o kung kayo tumanggap ng ibang spirito na hindi ninyo tinanggap noon, o ibang ibang na hindi ninyo tinanggap, kayo ay kaagad na napapasakop doon. Mas gusto ng mga tao ang peke kaysa sa katotohanan, ibang Hesus na hindi naman nila kilala. Hindi ang Espiritu ng Katotohanan, hindi ang spirito Santo ibang ibang helio. Ang ibang tao ay gumagawa at nagbibili ng mga peking sesame oil ngayon. At binibili ito ng mga tao. Hindi nila alam peke pala. Sa Jeremias 7.8, narito kayo nagtitiwala sa mga mapandayang salita na hindi mapapakinabangan. Ang mga tao ay madaling nagtitiwala sa kasinungalingan na hindi naman nila napapaki, napapakinabangan. Sa Proverbs 14.25, Ang tapat na saksi ay nagliligtas ng buhay, ngunit taksil ng nagsasalita ng kasinungalingan. Ang tunay na saksi ay nagliligtas ng mga kaluluwa, ngunit ang mga sinungaling na saksi ay nagsasalita ng kasinungalingan. At pinupuksa nila ang Espiritu. Napakarami pong mga sinungaling. Ang Diablo ay sinungaling at ama ng kasinungalingan. Ang kasinungalingan ay mula sa Diablo. Ang ikasyam sa sampung utos, sa Exodus chapter 20 verse 16, sabi po, huwag magsinungaling Wag, mag wag kang magiging sinungaling na saksi laban sa iyong kapwa. Alam po natin yung evolution theory. Tama po? Sa mga kasinungalingan, ito po ang pinakamasamang theory na laban sa Diyos. May mga paaralan pa rin ngayon na itinuturo ang bagay na ito. Ngunit hindi naman tayo mabigyan ng mga dalubhasa ng malinaw na katibayan na nagsasabi kung paano nag-evolve ang mga unggoy sa tao. Napunood ko po sa isang TV show na sa Animal Kingdom Nalaman ko po na mayroon palang 260 na mga species ng unggoy. Nagulat po talaga ako na nung nalaman ko na napakarami pala ng uri ng unggoy. Mula sa 100 grams na matatandang unggoy hanggang sa mga higanteng gorilla. Kung gayon, mula sa anong uri ng unggoy tayo nagmula at saan tayo nag-evolve? Mula sa kanino tayo nag-evolve kung talagang galing tayo sa kanila? Mula sa pasimula ang tao ay tao na at ang unggoy ay unggoy na. Subalit, tinuturo nila ang teoryang iyon kahit na hindi naman nila maipaliwanag kung papaano talaga. Ang evolution theory ay ang pinakamasamang teori na nagmula sa Diablo upang kalabanin ng Diyos at puksain ng mga tao. At hindi talaga nila alam ang tinuturo nila sa paaralan. Bago po ng 1960s, itinuturo ng mga paaralan sa Amerika ang parehong tungkol sa doktrina ng paglikha at theory of evolution. Ngunit pinagbawal po ni President Kennedy ang pagduturo ng tungkol sa doktrina ng paglikha kundi inuutos na ituro na lamang sa paaralan yun pong theory of evolution. Hindi dapat niya iyon ginawa. Ito po yung pinakamasamang kasinungalingan at itinuturo ito ng mga tao. Walang silbing kasinungalingan. At ginawa nilang parang katotohanan. Meron pong isang tao na sinubukan kong bahaginan ng Ibanghelyo noon. Siya po ay nakapagtapos sa university at nakapag-aral sa Amerika. Ngunit kahit sinikap kong ipaliwanag ang tungkol sa paglikha ng Diyos, hindi po siya naniwala. mas naniwala po siya sa evolution theory. Ang evolution theory raw ang katotohanan. Masyado po siyang na-influensya ng teoryang iyon. Kaya kahit ako po natakot. Talagang lubusan po siyang na-brainwash ng Diablo. Kagaya po nito, ginagawa po ng Diablo ang kasinungalingan. Ang Diablo ay sinungaling. At sa pamamagitan ng kasinungulingan, ginugulo niya ang pag-iisip ng mga tao, hinihila sila sa impyerno. Sa awit 116.11, sinabi ko sa aking pangingilabot, lahat ng tao ay sinungaling. Totoo po ito. Ang lahat ng tao ay sinungaling. Lahat ay nagkasala. Lahat po. At bawat isa sa atin ay nagsisinungaling. Tama po ba? Tama po? Mayroon pong paligsahan noon ng pagsisungaling. Sa paligsahan, mayroon pong premyo para sa mananalo. Kaya maraming tao ang nagsimulang magsinungaling at may isa pong tao na dumating. Sabi niya, pinilit lang akong sumali dito. Patawad, pero kailanman hindi ako nagsinungaling sa buong buhay ko. Sabi niya, patawad. At pagkatapos po, siya ang nakakuha ng premyo dahil ang sinabi niyang hindi siya nagsisinungaling, yun ang pinakamanilking kasinungalingan. Ang tao ay laging nagsisinungaling upang depensa ng kanyang sarili. Upang dayain ng iba at upang manakit. Marami pang dahilan kung bakit nagsisinungaling ang tao. Kaya, pag nagsinungaling ka, yan ang pinakamalaking kasinungalingan. Marami pang dahilan kung bakit nagsisinungaling po yung tao. Sa Roma chapter 3 verse 4, hayang ang Diyos ay maging tapat kahit na ang bawat tao ay sinungaling. Bawat tao ay sinungaling. Sa Kawikaan 6:16 hanggang 19, ang Panginoon ay namumuhi sa anim na bagay, oo, pito ang sa kanya ay kasuklam-suklam. Isa sa mga ito ay ang pagsisinungaling. Sabi po, sinungaling na dila. Bula ang saksi na nagsasalita ng kasinungalingan at ang nagahasik sa magkakapatid ng kaguluhan. Kinamuhin ang ng Diyos. Sa Kawikaan 19 verse 9, Ang sinungaling na saksi ay tiyak na parurusahan. Sinabi po, ang sinungaling na saksi ay tiyak parurusahan. Dahil sa kasalanan ng pagsinungaling at nagsasalita ng mga kasinungalingan, ito po ay mamamatay. Kaya, ang sinungaling na saksi ay tiyak na parurusahan. Dahil kasalanan po talaga ito, yung pagsisinungaling. Kung may pagsisinungaling, may, may susunod na kamatayan. Sa lumang tipan, ang mga kapatid ni Jose ay kinamuhian siya kaya sinubukan nilang patayin siya ngunit sa halip na patayin ay ipinagbili na lamang nila sa Egypt. Yan ang nangyari kay Joseph. Naglagay sila ng dugo ng kambing sa damit ni Jose, dinila nila ito sa ama at sabi nila, Ama, hindi ba ito ang damit ni Jose? Sabi ng kanilang ama, oo, uh, marahil ay nilapan na si Jose at napatay na ng isang leon. Nagsabuatan sila sa isa't isa at ipinagbili si Jose sa Ehipto. Nagsinungaling sila sa kanilang ama. <coughs> Excuse me po. Ngunit ibininta siya sa Ehipto at ang asawa ni Potiphar ay hindi siya, ay sa huli ay inakit siya pagkatapos ay kinuha ang balabal ni Jose at pumunta sa kanyang asawa. Nagsinungaling siya sa kanyang asawa na sinubukan siyang gasahin ni Jose at siya'y sumigaw. Kinuha niya ang balabal ni Jose. At nang naging Prime Minister si Jose, hindi ko po alam kung ano ang nangyari sa kanya. Marahil po dahil sa kanyang ginawa, hindi na siya makapamuhay ng maayos. Yan ang nangyari sa asawa ni Potifar. Kung titignan naman po sa gawa chapter 5, sa pagsisimula po ng iglesia, ang mga mananampalataya sa Jerusalem ipinagbili ang kanilang mga ari-arian at ibinigay sa mga apostol. Nang panuhong iyon, si Ananias at Safira ipinagbili, ipinagbili ang kanilang lupa at bahay. Bakit? Una sa lahat dahil ang lahat ng mga banal sa sinuunang iglesia sa mga nasa Jerusalem ay lubos na nagpapasalamat at nagagalak dahil sa napakalaki na biyayang natanggap nila mula sa Diyos sa Gawa 4.32, sabi sino man walang nagsabing kanya ang anuman sa kanyang mga ari-arian, dahil ang lahat ay sa Diyos. Ito ay ayon sa kalooban ng Diyos, kaya ibinigay nila ang lahat na sa paanan ng mga apostol, at kinuha nila ito at ipinamahagi. Sa Gawa 4.34, walang sino naghihirap sa kanila. At mayroon pang dahilan kaya nagawa nila ito, dahil sabi ni Jesus noon, Kapag nakita na ninyong pinaliligiran ng hukbo ang Jerusalem, alim, alamin nga ninyo na malapit na ang pagkawasak. Ibig sabihin nito, tumakas ng mabilis upang makapaganda sa pagtakas. Kailangan nilang ipagbili ang lahat ng kanilang bahay at lupa sa Jerusalem kung magdadalawang isip sila, mamamatay sila gaya ng asawa ni Lut na namatay nang siya ay sa likod. Kaya nagawa nilang ibigay ang lahat ng mayroon sila dahil sa biyay at pag-ibig ng Diyos na tananggap nila mula sa Diyos. At sapagkat naniwala sila sa salita ng Panginoon na talagang mawawasak ang Jerusalem at wala ng pag-asa pa sa Jerusalem. Ngunit sa Ananias at Safira, ipinagbili ang kanilang lupa kagaya rin ng iba. Ngunit hindi nila ibinigay ang lahat. Nagtago sila ng ilang bahagi. At ang iba'y iba lamang ang ibinigay nila. Ibinigay na namin lahat, sabi nila. Totoo ba ang lahat ng ito? Oo. Totoo lahat. Ananias, sabi po, Bakit napadaig ka kay Satanas at nagsimulang, nagsinungaling ka sa Espiritu Santo at itago ang bahagi ng pinagbilhan ng lupa? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Pagkatapos ay bumagsak at namatay si Ananias. Pagkalipas ng isang o dalawang oras, dumating ang kanyang asawa ni si Safira. Tinanong siya, Sabihin mo sa amin kung ipinagbili ninyo ng gayong halaga ang lupa. Hindi niya alam na ang kanyang asawa ay namatay na. Sabi niya, oo, tama iyon, lahat na iyon. Bakit kayo nagkasundo upang subuhi ng Espiritu ng Panginoon? At pagkatapos ay bumagsak siya at namatay. Hindi niyo dapat dayay ng inyong konsensya sa harap ng Diyos. Hindi kayo dapat magsinungaling. Ang sinungaling na saksi ay tiyak parurusahan, sabi po. Sabi sa Revelation 21 verse 8, At sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Lahat ng sinungaling. Sabi rin po sa Apokalipsis 22 verse 15, Nasa labas ang mga, ang bawat umiibig at gumagawa ng kasinungalingan. Sa labas ng lungsod. Ibig sabihin, hindi sila makakapasok sa langit. Alam niyo po ba kung ilang beses binanggit ng Biblia ang tungkol sa pagsisinungaling? Sa Colossus 3 verse 9, wag kayong magsinungaling sa isa't isa. Ang pagsisinungaling ay dating gawain natin noon bago ang kaligtasan at sabi po sa Ephesians 4.25, ang bawat isa ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapwa. Ang bawat isa ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapwa sapagkat tayo mga bahagi ng isa't isa. Kaya't ngayon, si Jesus na ang ating ulo at tayong mga naligtas ay siyang katawan ni Kristo. Bahagi ng iisang katawan, ang magkakapatid ay dapat hindi nagsisinungaling sa isa't isa. Ang fellowship ng mga Krisyano ay dapat na tunay na fellowship. Nagkakaroon tayo ng pakikisama sa isa't isa kapag naging sinsero tayo totoo at tapat sa isa't isa. Kung hindi, ang isa't isa, kung gagawin natin ito, maging ang fellowship sa Panginoon ay hindi natin magagawa. Ang mga Krisyano bilang bahagi ni Kristo, dapat na magkaroon tayo ng tiwala sa isa't isa sa katotohanan, ginagawang sentro si Kristo. Mayroon pong fellowship kapag ganito. Tandaan po natin, kinamumuhian ng Diyos ang kasinungalingan. Namumuhi siya dito at siyang humahatol sa bawat kasinungalingan. Hinahatulan po niya ito. Sabi sa Ecclesiastes chapter 10 verse 12 to 13, ang mga salita ng bibig ng matalino ay magbibigay sa kanya ng pakinabang. Ang mga salita ng matatalino ay nagbibigay sa kanya ng pakinabang. Ito'y humihimo. Nagbibigay, nagdadala ng kagalakan sa isang tao. Ngunit ang mga labi ng hangal ang uubos sa sarili niya. Sabi ang labi ng hangan, uubo sa sarili niya. Ibig sabihin, siya ay mawawasa. Ang pasimula ng mga salita ng kanyang bibigay ay kahangalan at ang wakas ng kanyang salita ay makamandag na kaululan. Yan ang sabi sa Ecclesiastes 10 verse 13. Ang sino makarinig ng kasinungalingan na iyon, iyon ay masasaktan. Ang pagsisinungaling ay gaya po ng kabaliwan kabaliwan po ito. Ang wakas ng kanyang kasalita ay makamandag na kaululan. Sa Kawikaan 10.19, sa dami ng salita ay hindi mawawalan ng pagsalangsang. Kaya dapat tayong magingat sa ating mga salita. Dapat tayong nag-iingat. Lalo na sa sinasabi natin. Ngunit siyang nagpipigil ng kanyang mga labi ay may karunungan. Ano pong ibig sabihin ng kontrolin ng labi? Upang kontrolin, pigilin. Ang mga taong maraming sinasabi ay hindi kayang kontrolin ang kanilang emosyon at ito ay lalabas mula sa kanya. Pagkatapos, ihahayag niya ito, yung kanyang damdamin. Walang pag-aalinlangan, hindi siya natatakot na mandaya gamit ang mga labi at mga salita sa mga tao. Gayunman ang taong nagpipigil, ng kanyang mga salita ay nagsasalita ng mahinahon, mabuti at kapakipakinabang. Kaya nga nakapagbibigay siya sa mga tao ng kaaliwan, kagalakan at kasakalakasan. Ayon po sa Kawikaan 10.32, nalalaman ng mga labi ng matuwid ang nakakalugod. Ang labi ng matuwid ay nakakalugod sa Diyos at nakakalugod din po sa, sa mga tao. Ngunit ang bibig ng masama ay alam, ang alam ay baluktot. Ang bibig ng masama, ang labi ng masama ay ginagamit ng Diablo. Ang Diablo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga tao. Ang Diyos naman ay nakikipag-usap gamit ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga tao. At ang Diablo ay nagsasalita ng kasinungalingan, bagay na nakapaghiwalay, mga mapandayang salita kaya sa Lucas chapter 6 verse 45, sinabi rin po ang masamang tao mula sa masamang kayamanan ay nagbubunga ng kasamaan. Kung ano ang nilalaman ng puso ay hindi maaring hindi lumabas mula sa bibig ng tao. Kaya sabi rin po sa awit 140 verse 3, pinatatalas ang kanilang dila na gaya ng sa at sa ilalim ng kanilang mga labi ay kamandag ng ulupong. Nakakatakot po ito. Sa Kawikaan 12 verse 18, mga salitang padalos-dalos ay parang ulos ng espada. Pinapatay ng tao ang iba gamit ang kutsilyo. Tama po. Kagaya po nito ang pagpatay gamit ang salita. Ngunit ang dila ng pantas ay kagalingan ng dala. Sa kabilang banda, ang taong matalino ay may kapangyarihan na magpagaling ng tao. Pagdating sa sugat ng katawan, kalaunan maghihilom rin po ito kapag ginamot na. Ngunit, ang sugat sa puso dahil sa salita ay mananatili. Mahabang panahon mananatili, kaya pwede itong makasira sa katangian ng tao, ng buhay. Kahit na maraming tao ang nagsasalita ng masama sa lugar namin, ang hometown ko po ay probinsya ng Gyeongsang at nakakatakot po na marinig ang masasamang salita na sinasabi doon. Sabi po nila, ikaw ay tatama ng kidlat, sabi nila. Mamamatay ka sa nasumusuka ng dugo, sabi nila. Kaya terrible po nakakatakot. Sabi po ni Jesus, at ang sino mang magsabi ulol ka ay magdurusa sa nag-aapoy na impyerno. Hindi dapat magmura sa ibang mga tao ang mga krisyano. Huwag dapat sumusumpa sa mga tao na gaya ng pagtulo ng laso ng ahas. Ngunit ang dila ng pantas kagalingan ng dala. Ang mga salita ng matalino ay may kapangyarihang mga aliw, magalak, mag nagpapatapang, nagkakasundo, at pinapagalingang iba. At sabi rin po sa Kawikaan 13 verse 3, ang nag-iingat ng kanyang bibig ay nag-iingat ng kanyang buhay. Kaya ang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay, ngunit ang nagbubuka ng maluwang ng kanyang mga labi ay hahantong sa kapahamakan. Sila po na nagpipigil ng kanilang salita at dila, sila po ay nag-iingat ng kanilang buhay. Kung aabusin po natin ang ating dila, tayo po ay hantong sa kahirapan. Kaya po, hindi po dapat na inaabuso ang anumang, ang anuman gamit po ang ating bibig. Sa Kawikaan 15 verse 1, nakakapawi ng puot ang sagot na malumanay. Ang, masam, ang maamong pagsagot, marahang pagsagot, ngunit nagbubunsod sa galit ang salitang magaspang. Kahit po nagsasalita sila ng hindi maganda sa atin, hindi po tayo dapat sumagot ng hindi din maganda o pabalang. Dapat po magsalita ng marahan. Pag nagsalita sila ng masama sa atin at magsasalita din tayo ng masama sa kanila at kapag sinabi natin, papatayin kita, tapos sasagot tayo. Papatayin din kita. Ano po ang mangyayari? Lahat mamamatay na po talaga. May mga masakit pong salita, nakakatusok na salita hindi niyo po ba alam gaano nakakatakot ang ating bibig? Kahit po, maamong, kahit po ang maamong tao, pwede po siyang apawan din ng lason sa kanyang bibig. Sa awit 140 verse 3, sa ilalim ng kanilang mga labi ay may kamandag ng ulupong. Sa Proverbs 20.19, ang nagahatid ng chismes ay nagahayag ng mga lihim. Sa 1 Timothy 5.13, natuto silang mga maging mga tamad nagpapalipat-lipat sa mga bahay-bahay. May mga iba nilalantad ang lihim ng iba. Opo, may mga tao na nais gumawa ng gulo. May mga babae po na mahilig magsalita. Ginagawa nila ito, ganyan. May iba na talaga mahilig magsalita. Kaya ang salita ng mapagbulong, ito ay masasarap na subo ang katulad. Sila'y nagsisibaba sa kaloob-looban ng katawan. Proverbs 18 verse 8 Iniisip nila na mabuting magsalita ng masama sa iba. Kapag narinig po natin ang ganitong mga salita, lisanin ang inyong mga tenga at kalimutan agad ito. Subalit kung marinig natin ang parehong salita ng paulit-ulit, masasanay po tayo, kaya alisin na lang sa tenga. Masama. Masasanay po tayo kapag laging naririnig at parang hindi na ito iba sa atin at hindi po dapat mangyari ito. Sinabi ng Panginoong Isus sa Mateo 12 verse 36 at 37 na sa araw ng paguku, ay pananagutan ng mga tao ang bawat salita na binigkas na walang ingat. Kapag ang tao ay nagsasalita ng mga walang kabuluhan o mga bagay na hindi tama, siya po ay tatayo sa harapan ng hukuman ng Diyos upang hatulan. Magtatanong ang Diyos, bakit mo iyon ginawa? Bakit mo ginawa yon? Kaya sapagkat sa pamamagitan ng iyong salita ay pawawalang sala ka at sa pamamagitan ng iyong salita ay mahatulan ka. Mateo 12.37 mga kapatid, huwag nating kalimutan na kapag tayo po ay nagsasalita ng mga maling bagay, tayo po ay tutungo sa hukuman ng Diyos at mananagot tungkol dito. Sabi po sa Malakias 2.17, inyong niyamot ang Panginoon ng inyong mga salita, gayon may sinasabi ninyo, paano namin siya niyamot? Paano namin siya niyamot? Kung magsasabi tayo ng mali, masasaktan po ang Diyos. Alam niyo po ba ito? Kapag ang bata ay nagsasalita ng walang ingat, nagkakaroon ng problema. At ang mga magulang po ay nag-aalala tungkol dito. Sabi nila, ang anak ko ay nagsasalita ng hindi tama. Kaya nagkakagulo sa bahay. Kung ang isang kresyano ay magsasalita ng walang ingat, nagdurusa po ang Diyos. Diyos. Kaya sa Efeso 4:29, anumang masamang salita ay hindi dapat lumabas sa inyong bibig. Napakarami pong masamang salita. Huwag po sana itong lumabas sa ating mga bibig, kung hindi ang ating mga bibig ay magiging marumi. Kapag ang maruruming salitang iyon ay lumabas sa ating bibig, marurumihan nito ang puso ng isang tao. Kaya anumang masamang salita ay hindi dapat lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuti lamang para sa ikatitibay. Kaya dapat po nating kontrolin ang ating salita. Napakahalaga po nito. Kaya dapat po natin bilang mga krisyano malaman ang ugali mayroon ng isang tao. Ang iba ay magagalitin kaya nagsasalita ng may kagaspangan. Ako po ay nagugulat talaga. Ah, ganun pala siya magsalita. Dapat po tayong magingat. Dapat po makontrol ang makontrol tayo ng kapangyarihan ng banal na spirito. Diyos, lagyan po ninyo ng bantay ang aking bibig. Kaya sa awit 141 verse 3, Maglagay ka ng bantay sa aking bibig o Panginoon, ingatan mo ang pintuan ng aking mga labi. Pakiusap, ingatan po ninyo ang pintuan ng aking mga labi. Kaya dapat po nating makontrol ng husto ang ating mga bibig. Dapat po na manalangin upang wag magkasalang muli sa pumagitan ng ating bibig. Kung matututunan natin ang salita at susundin ang banal na spirito, gaya ng sabi sa Galatia 5.16, Subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa spirito at huwag ninyong bigyang kasiyahan ang mga pagnanasa ng laman. Kung tayo ay lalakad sa Espiritu, tayo po ay magkakaroon ng maayos na Christian life. Manalangin na po tayo. Mapagpala ng amang Diyos, kami po ay ipinanganak sa kasalanan at sumunod sa pagnanasan ng masamang laman gaya ng pag-inom ng tubig. Kami ang mga naging kaaway ng Diyos sa pumamagitan ng masamang gawa at sumunod lamang kami sa pagnanasan ng laman. Ngayon, iniaalay po namin ang aming puso at ang natitira naming buhay sa banal ninyong mga kamay na naglinis at nagligtas sa amin mula sa aming mga kasalanan sa pamamagitan ng inyong mahalagang dugo. Panginoon, gabayan po ninyo kami ng inyong banal na spirito. Kontrolin at pamunuhan po ninyo ang aming buhay at katawan upang kami po ay tunay na makapamunga ng bunga ng spirito. Nakagawa po kami ng maraming mga kasalanan gamit ang aming mga salita. Nagsalita ng walang ingat, nagalit, nandaya, nagsinungaling, at gumawa ng di mabilang na kasalanan, Panginoon. Kaya, Panginoon, maglagay po kayo ng bantay sa harapan ng aming mga bibig at sa pamamagitan ng inyong banal na spirito, kontrolin po ninyo ang aming mapagnasang laman upang magawa po namin ang banal na kalooban ng Diyos at sa gayoy makapamunga po kami ng bunga ng Espiritu Santo na magbibigay lugod sa Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Sus. Amen.